me again, Leslie, and welcome back to my channel. Today's video, I will be doing what's in my Kikay kit, and this video is in collaboration with Jean Ariane. So don't forget to subscribe on her channel as well and check the video that she made. So I will just leave the link of her channel on the description box down below. And without further ado, chika, let's start. So this is what my Kikay kit looks like. It's big and madami ka talagang malalagay. By the way, this bag is from My Toys Philippines. Please go ahead and check the description box below again para makita niyo yung kanilang mga products na ino-offer nila. Promise magaganda yun and may magugustuhan kayo for sure. Yan. Pwede din yung mga customized. And I also have the video na feature ko yung mga binigay nilang items sa akin. And my card. And, so yeah, let's begin. So first, syempre, let's start with the base. So, kapag pumapasok ako sa office, kapag pumapasok ako, syempre hindi ko kinakalimutan na maglagay ng sunscreen. So, yun yung parang pinaka-base ng makeup ko. So, huwag mo akong videohan. Huwag mo akong videohan. Hindi ko naman ipopost eh. Ang kakal mo naman. Ito ang gagamitin ko. Ang ginagamit ko, itong Alive Lab na sunscreen. Chuchu Sun Cream Pink, 50 ml. Ito maganda to. Kasi, yun, SPF 50 siya. PA++++. So, ganito siya. And travel-friendly din siya kasi meron siyang pump. So, ayan. Ganito lang yung gagawin niyo. Para lang kayo talagang naglo-lotion. Naglalagay ng sunblock sa mukha niyo. So, ayan siya. Parang naging maputi ang aking kamay dahil sa kanya. Pero yun din gusto ko sa kanya kasi parang fresh ka na agad tingnan after mo gawin yun. And ito naman, ginagamit ko din siya mas madalas kaysa dito. So, ito yung Eye White Korea Facial Cream Whitening Vita 3-in-1 Whitening Makeup Base plus SPF 15. So, mas mababa yung SPF niya compared dito sa Alive Lab na 50 SPF 50 PA+++. So, after ko naman maglagay nun, syempre maglalagay naman ako ng oil ko. Bago pala ako maglagay ng mga binanggit kong sunscreen kanina or sun cream mo, kung ano man yun, naglalagay muna pala ako ng oil control cream. So, ito naman is from Dasm Korea. This is oil control cream, instantly feel oil-free powder finish. I have a review of this product. Please check it out. Dun lang sa card ko ilalagay. And promise, hindi ka mabibigo kapag ginamit mo to kasi talagang oil-free ka, as in up to 4 hours siya sa akin kasi actually oily talaga ako. Oily combination, oily dito, tapos ito dry, normal to dry. So, ito nakatulong siya sa akin para hindi agad mag-oil up kasi kapag hindi ako gumagamit nito, after 1 hour, may oil na agad yung ilong ko. So, kapag gumagamit naman ako nito, up to 4 hours, ayun, medyo mag-oil na siya. Pero, syempre, mas okay siya compare sa after 1 hour mag-oil up na diba? So, makikita nga pala siya, or mabibili pala siya sa Mercury Drug Stores at saka sa 7-Eleven. Ayun. So, kapag gusto ko naman na medyo may coverage, yung ilalagay ko at medyo ayaw ko na parang wala lang or may pupuntahan ako na medyo kailangan na mas maitsura-itsura naman ako. So, either of the two ulit yung ginagamit ko. Itong Bello Tinted Sunscreen, SPF 50 din, PA+++. And this one naman, BB Holic Everyday BB Cream from Eye White Korea. So, ito naman, SPF 10 PA+. Ang gusto ko dito is mas maganda yung coverage nito at mas light siya sa mukha. Hindi siya malagkit, para lang siyang moisturizer. And promise, ang ganda na talaga, lalo pag pinapat lang. Pag pinapat mo siya sa skin mo, super ganda ng itsura niya. Unlike this one naman, na super duper light yung coverage niya. Sheer. At medyo malagkit siya sa akin. Medyo malagkit. Tapos mas madali ako mag-oil up pag gamit to. Pero kung may Dasm Korea ka na oil control, hindi masyado. Pero hindi talaga mag-oil up. Hindi gusto naglalala siya. Mas mabilis talaga mag-oil up pag ito yung gamit mo. Meron lang ako. Ito lang yung gamit mo. Pero mataas naman yung SPF niya. SPF 50 PA+++.
Ayun. So, after naman nun, syempre, ako ay magsiset ng face. So, magpa-powder tayo. So, ang dinadala ko palagi, excuse me. Itong Lucy's Vanity Whitening Effect 2-Way Cake, SPF 35 PA+++. So, ayun. Kung napapansin nyo, palagi may SPF yung ginagamit ko as base. Kasi nga, summer ngayon at sobrang init. Ayaw natin mangitim at ayaw. Ano yan? Wait lang. Sama na galing ng kapatid ko yung lalait na naman. So, ayun na nga. Ano ba dito yung na makita yan? Kakaisto. So, ito na nga. Yung ginagamit ko palaging pang set. Kasi super ganda nito. Kahit ito lang yung gamit ko na kunwari ilagay mo. Parang, flawless kang tingnan. Super ganda niya. And then, nakaka-control din rin siya ng oil. So, oil din siya. Diba? Kasi yung summer, ay, mukhang super oily. Kasi natin mukha tayo fresh palagi. So, ayan, makakatulong itong Lucy's Vanity na press powder. Mas maganda siyang gamitin as press powder kaysa sa yung pag winawet mo yung sponges. Ina-apply mo siya as foundation. Mas gusto ko siyang pang-set. So, yun. And then, after naman nun, syempre, magkikilay na tayo. So, dalawa yung madalas kong gamitin pang kilay. Etong Lucy's Vanity Automatic Auto Eyebrow Pencil. And this one naman from Miniso. Retractable din siya. So, yan siya. Dark brown. Pero mas gusto ko yung shade nito kasi nga dark brown siya. Ito brown lang. So, medyo light kapag, ayun, medyo light siya. Mas gusto ko yung color nito. So, ito yung suot nga palang suot. Ito yung ginamit kong pangkilay ngayong araw na ito. And napakasal ng dalawa. And then after that, mag-curl na ako ng lashes. So, ito nabili ko din siya sa Miniso. Ganda niya, in fairness. At mura lang siya, 99 pesos. So, yeah. And then, syempre, after mo mag-apply ng eyebrow pencil, kailangan mo siyang i-blend. So, dinadala ko din tong Mario No. Hindi ko alam kung paano i-pronounce ito. Basta ayun siya, spoolie, para ma-blend natin yung kilay natin. Yan. And then, of course, kapag ayoko ng malagkit ang aking leeg, kasi hindi ako naglalagay ng produkto dito maliban sa sunscreen, naglalagay ako ng polvo kasi ayoko ng mainit talaga. Pag nararamdaman ko na medyo nanlalagkit na ako, yun, nagpo-polvo na ako agad. Yan. So, kapag gusto ko naman na medyo may kulay ang aking eyelids, naglalagay naman ako nito kahit konting-konti lang, lalo na itong bronzy color dito. Tapos pang-highlight ito. Yeah, napak from Miniso din to, and mura lang to. Parang if I'm not mistaken, parang 149 pesos. Parang ganun siya lang. And then, of course, for the lips naman, this lip balm from Chapstick. Classic Spearmint. Gusto ko kasi yung flavor na mint kasi parang malamig siya. Malamig, lalo na ngayong summer. And then, meron akong ginadalang dalawang lip tint. This one is Fancy Beauty Lip and Cheek Tint in the shade Blush. And this one naman, yung currently favorite ko lip tint is from Bubbly Skin in the shade Hot Pink. Super ganda nito. Feeling Koreana ko talaga this. Ang ganda ng pagka-pink niya. As in, parang hindi siya light pink, pero hot pink. Basta yun, maganda talaga siya. And soon, papanoorin nyo din. Mag-upload din ako ng swatches nitong Bubbly Skin kasi pinadalahan nila ako. Nga pala, shout out to Bubbly Skin. Thank you so much for giving me all shades of your lip tints. And I appreciate it so much. And super thankful ako. Kaya gagawin ko siya ng review at swatches soon. Pero as of the moment, I'm loving the lip tints. And the shade yan. So, kapag naman sa hair natin, syempre, kailangan din maganda yung hair natin, fresh looking at mabango. Dahil nagko-commute ako every single day. Single day. Ginagamit ko tong Beatrice Hair Freshener and eliminates unwanted odors, keeps hair smooth and shiny. Ayan. So, ginagamit ko siya pang fresh lang ng hair. Kasi ang bango-bango niya sobra. Tapos kapag kunyari, amoy something na yung buhok mo, spray mo lang ito, mawawala siya. And fresh na ulit yung pakiramdam. Yung amoy ng buhok mo at yung feels naman, smooth siya. So, ayun lang yung laman ng aking Kikay Cave. And thank you so much for watching. I hope nagustuhan itong video na to. Don't forget to like, share this video to your friends, and subscribe to my channel. Plus, click the bell button beside the subscribe button para lagi kayo ma-notify kapag meron akong bagong video. And yun lang. Thank you again so much
for watching this video, and I hope to see you on my next one. Bye! You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can't get from you.